Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Muli tayong nagbalik para ibahagi na naman yung bagong configuration natin for OpenVPN na ginagamit sa connection na internet. So, yung server natin is puro Singapore muna ha. Wala tayo muna ibang server kasi medyo mahirap maghanap ng stable connection sa OpenVPN. So for now, meron tayong 5 days. I think 4 configuration to na makikita nyo. So, direct na tayo sa may OpenVPN. So, open yung OpenVPN kasi yung sa akin naka-setup na. Kung wala pa, i-back nyo na lang yan. Punta kayo sa internal, download kasi nandyan yan. Kung wala naman dyan, nandun sa SD card, then download. So, hanapin nyo lang yung download dyan. Kung hindi kayo makita ng download, imposible na yun. So, kaya sa akin, nandito yung download, ayan. So since dito ko sinave yung sa download folder, so makikita yan sa download folder. So ito, ang gagana lang nito, ang napagana ko lang dito is yung MCT1, SG1, SG2 at saka SG3. So ito Singapore din. So try natin yung MTC1 kasi ito yung pinakauna. So import natin, add, yan. So, ang pag-connect niyan is i-click nyo lang yan. So, continue, yung certificate niya. So, kung mag-green yan, gaya niyan, is connected na siya. Ha? Pasigyahan nyo muna, maingay, nandito ako sa mall eh. At least, meron ako mabahagi sa inyo, di ba? So, ito try natin mag-YouTube kung gagana ba siya. So, hindi siya ito pala yung ko, Zoo TV, subscribe niya lang kayo. Kung meron kayong mga katanungan, comment below na lang ha. So, hindi siya CDC issue. Wala siyang connect disconnect. Ayan, try natin. Mabilis siya. Tsaka hindi siya naglo-loading, hindi siya nagba-buff. Normal play lang. Ayan. So, sa ngayon, yan lang muna. Pero kung gusto nyo ma-update sa mga configuration ko, araw-araw naman akong nag-update. So, ipamamahagi ko, hindi ako magdadamot ng mga free configuration. Okay? So, sa ngayon, yan lang muna. Paalam muli si Zoo TV. Salamat.